Uy, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is June 25. Time check, 6:30. Ayan, napansin niyo, upod na ito hininyo. Duhanat ka tuig. Nakon niya itong tinuig. Duwanan tala kay amo ito na nakunhay. Kay mapatron. Ha? Oh, lula nakin tadan na iyang ni lawas, oray na iba. Adidahan kuan. Hindi biniling kurek pagkatar na kadamo ng pagtuwan. Maawan na kada niya na kada gulklarado biyolida. Oray niya buhok. Amot pagdada ko na. Dadali. Dadali siya. Kapay na patron, takloban nga. Ano pa man lang yun, ano? Pamot yung bigan kuhan, ginihin mo nga kalsada tikad to may airport. O, pasensya na ha. Ato nga niya Manila, papaliwanan ko niya Bado. Sige nga dito yan, Tacloban downtown area. Pamot Tacloban area. Adire. Naimag kita na Maxim. Pag Maxim nalalabog kita to na. Pag kita makabiling. Mabiriling. Ayan, napansin niyo, upod na ito hininyo. Oo. At yun darod na Tacloban kaya pero talon mga duha na dakatuig. Para yun ay kalilimpihin niya, kaliliwanin niya Bado. Baka umanto na akong bakasada iya. Oo, duha na ngayon katuig. Pula lagi hap kaya na digrin. Papadlanay ka mo. Papasok tayo ng video. And also destroying an arsenal of ballistic missiles. Okay, thank you very much. Kadianay. Puputos. Kadianay. Ha? Kadianay. Hindi puputos. Ha? Ang puputos. Ano yung puputos niya? Na, di may silupin. Ano gusto mong siya? Pag gano'n, duhanat ka tuig. Nakon niya itong tinuig. Kulang lang yung paglimpyo. Liwanan tala kay amo ito na nakunhay. Dindadara ko man tiya Bado. Nadiri oh. Natawa. Natawa nga ni kay mapatron. Diri, pero lagyan pa natin. Oo, diri. Pula lagyat ya. O ikaw, green liwat. Pero mo pa ito kay Clarado eh. Ano, green liwat? Kay, Pwede na kayo dito rin baro niya kulagod. ano man? Adala. Pula na lang. Oo. Wala. Doon nila lagi sa ito. Dahil gindadara ko ito ni Bado. Dito, natayo na niya laon. Ha? Oh, lula nakin tadan na iyang ni lawas, oray na iba. Didahan ninyo, didahan kuan? Hindi nilarom. Didahan ano pa ito? Hindi biniling kurek pagkatar na kadamo ng pagtuwan. Ito pero nagbiltangan. Pag panog maawan na kada niya na kada gulklarado biyolida. Oray niya buhok. Amot ko dada ko mo. Suwad na nga ito. Oy. Kaptidoan ini. Kano biyap. Liliwa naman nila ito na eh. Dadatun man ito ni, kuan nagyap. Sige. Oo na eh. Ano, makakaptan ni Minikos siya? Ha?
Kada Lakes siya. Sarado pa man dito kanda kuwan. Ipinaway ninyo. Endo kita na. Mapagtunggod ba niya na sa ninyo? Patron Tacloban no. Kailangan kita nga di sarado pa. Ay pa dito matapos at di nga kuan. City Hall. Yes. It's PG. Tuma. Oh. Yes. Ano yung dinit PG? Oh, ori pa magkatuna oh. Kami tindigan ko ang mga kalsada tikan to may airport. Oh, ayaw. Mahusay talaga itong Tacloban, ano? Tacloban City Hall. Hindi nyo magkita. Wala magkita mag-ginakan. Ibad ko ito ninyo. Ito mga ano. Napatungod man nila din hapon. Diuban. Maka din na kita pagdulungan kuhan. Ana tadi nga imahe man Gertas nga di okay, surado pa man mga kong lagi kada matuktok lagi ta ay
Apay. Apay. Nakilala to niya. O, pasensya na ha. Patungan niya Manila. O, Friday pa yan maabot. O, ang pala ito, papaliwanan ko ni Bado, ang bagan, kwanto niyan. Ano pag maaron naman, nakilala kita din ni Mae. Ha? Sige. Ano ng telephone number niya? Ito ano? Oo, siguro talaga na eh. Balikan talaga kay Manuno. Ilad ko ngayon nakuhan, Manila 27, so possible ito next week. Tala again, this being your friend from another star. Ako ay magpapabili like may iubos na sangkay. Ako isang kay Tonyo. Hindi diya Tacloban downtown area. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup. Oo, sarado pa yung mga kuwan, no? Ay, tiri. Bado, naman kita na Maxim. O, pwede na kita mag-Maxim. Pag Maxim, nalalagod kita to niya. Badaw? Ma-Maxim kita. Bakit kita makabili? Mabiriling. Ayaw. Ano kita tuwan? Merkado Publiko, Tacloban, Internes. Oo, malimpyo yan o. Nabiaw. Okay. Baga pasingit lang to, pasingit. Uli lang kita, uli.